guys, unbox natin tong TCL na TV 65 inches. Ayan. Anong model to? Ayan, Google TV. Okay, let's go guys. Okay, box natin. Okay, stand. Siya. Lagyan natin ang paa. Yan yung screw. Tapos dito sa kabila. Okay. After setting up, software update. I-update mo yung sabihin mo ng next time o nag-update na siya. Update muna tayo ng software. Update na siya. Update na. Okay. Ayan na siya. Ayan ang home niya. Ayan. Sample. Sample ka nga ng ano dyan. No, sample lang naman eh. Sample. Ayan guys, sample tayo mo ng video. Hindi ko pa na-setting ang ano nito, ang video. Okay guys. Okay. Okay guys. Okay lang. Satisfied. Ayan. Naka-switch na siya sa isinet ko siya sa ano HDR, Smart HDR. Ayan. The story that I want to tell you cannot be found in a book. It
They say the history of the West is Sineting ko written yung from the saddle picture of a niya. horse, but it's never been told from the heart of one. Not till now. Okay. I was born here,